kaubanan guys, no? Mato sa si Clarin, si Gio Alegre Puron. Why guys na lang, why guys? First time siya nakakuyog sa tuwang grupo ron kay kanang sa ganahan siya kuyog ron. Di mo basta-basta gud maduolin to wala kay busy kayo si Kuan. Busy kay sayang mga rakit ta. Karon nadagita na siya namo guys na. Katikit. Yung manager guys. Pamisa. Hello na ba? Babalik na. Hindi na. Aray. Mabiling ka din, di ka mo kuhan. Alvin dong. Alvin guys. Hi guys. A day in my life as a dancer nga naabot sa tubigon for today's video guys. Namiro sa tubigon guys. Magdrama sila guys together with DYHP cast. Ano yung mga guys? Yan ang mga guys. Tawa kong do. Nagilista sa Ikakuan, ikabutis. Pagpigilin, natin alaw na. Kaya ka. Ito yung si Carol. Ako yung si Carol guys ha. Namo ginangitaw na si Carol sa Sila darat taon. Ako yun na. Ano na to pang video pero naasad ko. Oh, di ba? Dito namin tulo guys. Dito namin guys ha. Ibang mo. Asa namin nangita ko nasa ako. Asa na ko nung duha. Ako yun nga pag isa na kung duol din nila kay nanam ko yung mga followers na 500,000 so busy na kayo sila hindi 500,000 na sad ni yung biyaan ko nila guys pero laban lang Simple rin. Siya ganun na biya. bata dahil bitaw guys kung ano yun medyo na busy lang taon alam niyo naman mga rakit-rakit Ay, kayo magto guys. Dahil pa may busy. Wala siya ka na ako na mo. Mo na yung gusto ko dauton ni. Muto mo Tabag mo. Honoron. Muto mo Hindi na lang busy na kayo sila Ay magto